kung ano yung mga work na dapat kong gawin dun sa area. Pero when I came sa Katigbian, Bohol, it's in the Central Visayas area, so Region 7. So maganda kasi uh, Region 7, tapos uh, tourist destination, Bohol. Pero may ka may town, Katigbian, is situated in the interior. So mountainous yung area, six class municipality din and ang pinag ang nagulat ako hindi ko alam ah uh, NP infested siya so nung dumating ako well the same the same thing may seremonya may salubungan kami uh, Doon sa sa area sa buong region sila lubong kami doktore eh, galing sa Manila pupunta sa area they deployed don for several years so may ceremonyas. pero hindi doon nagtatapos yung ano yung yung salubong eh kasi after the salubong, the ceremonial thing, doon namin makikita yung work, yung problem talaga. Isa lang yung problem na binanggit ko kanina. Marami pang problem. Like before I came, nagkaroon ng, ano, nagkaroon ng, um, uh, tawag dyan, uh, encounter between the NPA and the police station and 21 person died. So, ganun kalala yung situation. Actually, Katigbian is one of, number one sa NP invested towns in Bohol. Na note ko lang nalaman. Tapos ang unique pa dito sa sa area ko, uh, kagaya ng kay Stretch, uh, Dr. din siya for several years. Uh, pinalitan ko yung doctor doon na medyo may katandaan na, sakitin na dahil matanda na. Pero meron siyang issue doon na, na left and un unsolved. Uh, hindi siya dahil ano malakas ang kapit niya he's the he's the uh, brother-in-law of my mayor then so malakas na tao tapos hindi siya typical na doctors na nag-serve sa ating mga patients uh, bagkus, ang ginagawa pa niya taliwas papasok ng late tapos pagdating doon hindi pa magko-consult later pa, ang siguro the maximum na i-consult niya, mga 10 in a day, kasi yun lang ang pumupunta doon. No? Tapos ang pinaka-grabing ginawa niya uh, is um, in, in, in replacement of the medicines na given, supposed to be given for free, eh, dapat meron kang binibigay sa kanya in return. So, uh, parang pagka nag-opisina nag, nag yun sa RHU namin, eh, meron na siyang groceries good for, for one week. Ganon ang setup niya. So nagagalit ang mga tao sa kanya. To the point na lalo nagalit pa dahil maraming ang maraming na, na ano na na expired na medicines because of yung habit niya na ganon. At ang ginawa niya doon sa mga medicines, sinunog niya in front of the municipality. So lalo nagalit yung mga tao. So nakikita niyo yung, yung ano yung imagine yung, yung yung ano yung trust and confidence ng tao taong bayan sa isang institution na supposed to be tumutulong sa kanila health wise nawala or unti-unting nawala although merong meron nasa amin nasa town namin yung uh, province, uh, community hospital na catering to other four municipalities pero may problema din yung yung hospital it's supposed to behave as a second secondary hospital pero because of credentials and licensing na-downgrade siya into primary. Kasi paalis-alis yung mga doctors. Uh, moonlighters lang from Cebu City. Tapos hindi maganda yung management, napapabayaan ng provincial health office. Devov Hospital yan. So talagang makikita nyo yung tao na wala yung trust sa health system ng katigbian. Ta hindi na sila pupunta doon. Even na mothers Uh, continue uh, bearing their child at home. So makikita mo from statistics sa amin sa community, uh, sobrang pangit ng maternal mortality, uh, sobrang taas ang maternal mortality. So pangit ng, ng maternal and child uh, picture ng katigbian. Plus, yung mga first few months ko sa, sa area, nasa mango tree ako, nagkoconsult. Ang aking, aking, munis, uh, aking municipal health center, eh, totally uh, pangit. Kahoy, tapos walang, walang medicines, walang service. Pag tinignan mo yung logbook ng mga nurses, ng mga statistics ng community, eh suntok sa buwan pa lang ginagawa ng PHN. Kumbaga dart na, lal, tinitira, o oh, sampo, ganyan, isusulat, Pero hindi naman real, hindi siya facts. So ganun kasama yung ano. Uh, ang health system doon. Um, yung tao pumupunta sa akin, siguro nung mga first few months, isa, dalawa, buong hapon na yon, eight hours. Tapos yung mga staff, hindi pumupunta kasi ang akala, ang ano nila, pinaglalaban nila yung kanilang benefits na hindi, nala, hindi binibigay ng munisipyo. Tapos, uh, nanalo na sila in two occasions sa, sa sa court na dapat ibigay pero hindi binibigay kasi walang pondo. So ganun yung yung, ganun yung ano, yung yung dinatnan ko dun sa sa municipality ko, no? Uh, siguro very very challenging sa akin kasi um, unique yung municipality. Um, ikwento ko din yung uh, trinay ako ng ano mga NPA doon kasi bago nga ako eh, taga Manila. Uh, kinuha to serve tingnan nga natin kung saan, saan pupunta tong doktor na to. Kinuha ako one, one dawn, one dawn time. Tatlong armed men, ng motorcycle, kinukuha si doktor. Tapos, sinasabi, kasi I was housed then sa retired midwife ko, kinuha ko, sab sabi nga niya, pwede ba kay doktor? Nagpa-unlock naman ako, bakit po ba? Ano ba mong problema? Um, kailangan lang ko kayo. So hindi ko alam, hindi ko alam talaga na NPA sila. Although nakikita ko na meron sila mahabang baril. At ka naka, naka, mun, naka, ano, naka, naka motosiklo kasi ganun doon eh. Uh, uh, mga mountainous yung barangays doon. So sabi, kailangan ka lang namin. So, sabi ko, out of my goodwill, sabi ko, sige. Pero ginagano na ako ng midwife ko, wag do, kasi ano yan, masa yan, ganyan-ganyan. So, sasabi ko, ano pong problema, ganyan-ganyan. Very, very, ano, very, ano ako noon. Wala, wala sa akin yung, ano eh, yung risk. Uh, siguro, adventurous, sabi na natin. Pero, sinasabi ko, kailangan ako ng tao. Pumunta sa bahay nyo, hinihingi yung tulog ko. So, ang akin is to, to help. Yun lang ang nasa isip ko nung mga panahon na yon. So, sumama ako, until siguro mga after 500 meters, sinabi, Dok, uh, kailangan lang piringan ng mata nyo. So, nakaarmado yun, ha? Madaling araw. So, kailangan piringan ng mata ko. So, sabi ko, sige po. So, pumunta kami. Alam kong paikot-ikot lang kami kahit na nakapiringan yung mata ko. Alam kong dun lang. Eh. Pero, hindi ko pa rin alam kung nasaan. Alam nyo ba kung ano, ano napunta namin? Isang kampo sa gubat. Tapos, well-lighted. Tapos isang buffet ng na ano ng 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 table na punong-puno ng pagkain. Parang may fiesta. Ganun. Ganun na ko. Tapos, to my surprise, ang sumalubong sa akin is yung ka nila, yung kanilang leader. Tapos, ang sinabi nila is, uh, kailangan lang konsultahin yung, yung anak niya kasi inuubo. So, sabi ko, bakit? Bakit kailangan? Yun yan. So, pwede naman sa center kasi, yun, nagsabi na sila nagsabi na siya na ganito ganyan. So I understood. Pero sabi, sabi nila, bakit hindi ako natakot? Sabi ko, bakit ako matatakot? Tao kayo. ba? Diba? You need my help. I'm ready to give it to you. Pero ibalik nyo ako. Yun lang ang pakausap ko sa nila. <laughs> so ganun, ganun ka, ano, ka, sabi natin parang bata na, na story. Ganun lang, simple Mas matagal pa yung aming kwentuhan nung ka, about their principles and everything na pinag, pinaglalaban nila. Pero the bottom line there is, um, kinuha ko is for me to check this, this, this uh, son, his son. Kasi sinabi ko, wala akong dalang gamot dito. Nasa health center po ang ating mga gamot. So, kayo na lang po pumunta doon o ipamigay, ibigay niyo yung reseta, ibibigay naman po sa inyo yung, yung gamot. Ganun ka, ano, kasimple. So, what, what, what point I'm driving at is, um, unique yung town namin kasi lahat ng mga taong kahalubilo ko, hindi ko alam kung kumasa or natural na tao, ganyan. Uh, common na katagbianons. Pero I, stood I stood firm and brave to... Kasi kung, kung ako yung tipong tao na hindi ako makikinig o kaya ma-intimidate ma ako because of takot, wala mangyayari. No? So yun yung mga...